marere na lamang sana katabang-tabang maganda. Ano daan? Dahil magandang Sabado Domingo. Ang bulan baga, apat ang daen, apat ang Sabado, apat ang Domingo. Nasabay din sa sana baga sa ang paglawag niya. May dito sa usayang alawan sa pagkaon ng sungkit-sungkit. Tapos may paglog sa pilpo niya, puro 400. Ang pilpo niya, ang nakuha yung taon sa Pilipinas, 6 na 200. Ay, kailangan. Hindi ko na. Nag-arte na ako. Libre naman bagat niya. Sabi na rin ito. Alam mo kung natin itamo. Libre ang pagkakan. Kaya kung ngayon hindi sa nangyayasaya. Namukha, hindi ko lang mga kamusuro Sabado Domingo. Ito ngayon libre ang harong. Libre ang tubig. Ilaw ang pagkakan. May panggod pa ako din sa pagkuran. Para ngayon sa opisina dosi kami. Dosi mga laktang. Kararo ngayon kami. Malaw ngayon kami alas 1. Maberte ngayon kami alas 12. Kararo ni Malaw kami alauna. Malaw ang kamadaan sila. Alas 5. Opisina tranquilo ngayon makasipagparas. Din sa LCC. Ayan, 400 man maya. Kalirin sa pagkaon. Subabot-babot. Then mapada. Ano mga dyan, tutusok ko man sa nangyayasar mo. Ay talagang mapada dyan. Taba-taba nga ngayon ang pagkaon. Ngayon salit ngayon mo. Paano umili ka kung ngayon ang kaon mo. Dahil talagang mapapada. Nung yan, alis na November 1, kasi gusto na dahil ba nila sa Manji. Ano yan eh? Ano ka travel plan? Aeroplano ngayon eh. Kung makakasay ka na ba yung aeroplano? Saan na ba yung travel? Wala na.